Please try to reconnect. Ang dami. Thank you po. Narinig na ako? Thank you, Julian. Ano kasi ito? Off ko na nga lahat. No internet na ito. Wala naman. Bigyan tanda galing kay Marmol. Charlie Rodriguez. Thank you. Nauna yung palak-palak dyan. Clear. Third time. Sorry Salanan ng internet to. Salanan ko pala. Gulo ko yung internet ko. Bakit kaya? Bagong pagawa lang to eh. Haggard nagmula sa lugar kung saan puro tubo at talahib habang Starlock Philippines. Julian Yanera, di ba? Pasensya naman. Uy, kayo. Uy, love. Sorry, uy.